Kamusta mga Lodi? What else po muli? At ngayon ay pag-usapan naman natin itong si Infinitypayb. Kung safe ba dito or tulad ng mga iba na nag-invest tapos nasayang lang yung mga pera ng mga membro nila. So yun ang tatalakay natin dito sa video ito. Kaya make sure na matapos yung video para makapag-decide ka kung susubo ka dito or hindi. Okay? So ito nga palang si Infinity mga Lods is mayroon silang source of income na Bills Payment and Remittance Center at sila ay registered sa DTI last February 16, 2021 sa pangalan naman naka-registered sa pangalan ni Mr. Tambog Diinog Jr. Dito ay registered sa Calabarzon, Region 4A, Bacoor, Cavite City. Bacoor, Cavite. So, dito sa website nila mga Lods, ito lang yung makita natin, yung sign in, sign up, yun lang, wala na. At ito nga yung mga sinasabi nilang business partner nila mga Lods, Signal, Globe, Philippine Airlines, Smart, Converge, Cebu Pacific, Meralco. So yan. Pero wala silang supporting documents na talagang nagpapatunay na partnership nila ito ayon sa akin pag-research. At mostly sa mga Facebook page naman nila mga Lods, ito lang yung binibida nila. Yung mga package nila, Silver, Gold, Platinum, Emerald, Ruby, Diamond. At ito nga yung no tax, no invite needed. No need to invite, bills payment, discount, and earn. So ito malinaw na invest, wait, and earn lang din siya. So meron silang tatlong ways to earn. So yun nga, una yung pag-avail tayo ng package and after 15 days, kikita na yung pera natin sa paglalagin lamang. So depende yung pag-login mo kung ano yung package na na-avail mo, mayroong corresponding amount na pag nag-login ka araw-araw. At yung pangalawa naman is mayroong referral bonus sila na pwede kang kumita ng up to 3% up to 8% yung pwede mong kitain sa mga direct referrals mo. At mayroon silang mga indirect referral bonus. At yung pangatlo naman dito mga Lods is yun nga, pag nagamit yung system nila ay pwede tayong kumita ng or maka-discount ng 5% up to 15% lahat ng mga members sa pagbabayad ng bills payment, Meralco, PLDT, sa mga Rapid, pagbili ng load, yun, may mga discount kuno na sinasabi. At ulit yung source of income nga pala nila mga Lods, is yung bills payment and remittance center. So imagine mo mga Lods, in 15 days kikita ba dito sa 1,500 na entry mo, yung 15 days is kikita ka ng yung pera mo is magiging 2,500. So imagine mo yung return of investment niya in 15 days, almost ay 75% yung kinita mo dun sa 1,500 mo. Anong ginawa mo? Nag-login ka lang. So dito sa 1.5 mga Lods, sa bawat login mo is in 15 days araw-araw na pag-login mo, mayroon kang babayaran ka ng 100 pesos. Mag-login ka lang, may bayad kang 100. So 15 days times 100 equals 1.5. At para maging 2,500 siya, so mayroon silang welcome bonus na tinatawag. So nag-activate ka na account. Pag nag-activate na account ka, mayroon kang welcome bonus card na matatanggap na 1,000 pesos. Wow! Big time! So ayun, and after 15 days, mayroon kang dalawang option kung i-roll mo or i-pay out mo lahat. So pag ni-roll mo, automatic yung i-roll mo yung 1,500. So pwede mong ilabas yung 1,000. At pag pini-out mo naman lahat, so end na ng account mo, mare-request mo na yung 2,500. So wala siyang tax nga. Yun nga sinasabi niya, no tax. At halimbawa nag-request ka ngayon, hindi mo agad makakuha yung 2,500. So after 30 days mo pa siya makukuha. So bakit ganun kalaki yung waiting period? So ang tendency yan pag sa isipin ng member, so bakit pa ako maghintay ng 15-30 days? So i-reinvest ko na lang. So parang ganun yung mangyari. Isipin ng member na kaysa maghintay ka ng 30 days, so i-reinvest ko na lang ulit. So yung pera nandun lang ulit sa system. Hindi mo naman nakukuha nandun lang sa system. Gawa nga ng matagal yung waiting na 30 days bago makuha. So tapos ito naman yung pinakamalaki nila, yung diamond to 22,500. So imagine mo in 15 days
37,000 yung pera mo. Ang laki ng kinita mo. Tapos yung source of income nila mga lods is payment, bills, and remittance. So, hindi lang naman sila yung remittance center eh. Sa tingin nyo ba makukover up nila yung ganito kalaki na payout sa pamamagitan lang ng bills, payment, and remittance center? Sa palagay mo, ganun kalakas yung remittance center nila at yung mga bills payment nila? Ang ganitong business is ang daming mga kakompetensya. So, at isa pa mga lods is wala tayong proofs talaga na mayroon silang business partner na ganito. Okay? At ang isa pang napapansin ko dito mga lods is hindi sila registered sa SEC. Wala silang secondary license para mag-solicit ng mga investment. Kaya at bakit nila ginagawa yung pag-invest pero hindi sila registered sa SEC para hikayat ng mga tao ng invest sa kanila. So isa yung red flag sa kanila. At ang pangalawang red flag nga mga lods ayun nga yung kaya ba nilang i-cover up yung pagdating ng 15 days saka yung payout na ganito kalaki na ganun lang yung source of income nila, yung payment, bills payment, and remittance. So sobrang napakalabo. At pagdating naman sa transparency mga lods is isa pa rin tinitingnan natin yung red flags nila, yung transparency. So sa website nila mga lods is wala kang makikita na integrity payment system. So yung makita mo lang dun sa website is yung dashboard, yung pag-cash in, pag-cash out, kung paano, yun lang. Napaka basic. So ayon sa akin pag-research para makapag-avail ka ng discount is mayroon kang babayaran, magme-message ka sa isang tao na ganito, sa isang tao. Ito yung magme-message ka dito, ibibigay mong information mo, yung babayaran mo kunyari. Tapos siya yung magbabayad. Bakit sila pa? Kung mayroong website sila, kung may system sila ng ganon, mas maganda na nandun lang sa website para yung tao mismo yung ng payment niya. Or tulad dito sa mga Globe, sa load, kunyari, siya mismo yung bibili ng load. O dito sa Meralco, siya mismo yung babayad sa loob mismo ng website. So, yun. Malabo yung ganun mga lods, na magbabayad ka lang dun sa tao tapos siya yung magbabayad. So, parang normal lang na nagbigay dun sa tao tapos kasi nga wala sa system. Sa yung personal na bumayad dun sa Meralco, siya yung personal na bumayad. Okay? So, mayroon naman talagang mga legit na ganito kung gusto mong makatipid ng mga ganito mga pagbibili ng load, pagbabayad ng mga sa Meralco, sa payment bill, sa remittance is mayroon talagang legit na pwede natin gamitin. At yun, pwede natin gamitin yung CoinPH natin. So madali lang. At yun, doon talaga legit siya at makaka-receive talaga tayo ng mga discount natin. Pero dito, I doubt na mayroon silang ganun. Kasi nung sinili po yung website nila is wala naman. Okay? At ito nga mga lods, yung loob ng website ni Infinitypayb. So ito lang makita natin, dashboard, my stones, finance, my payout, my info. Wala yung payment system na sinasabi nila. So yun, kulang sila sa transparency. Yun nga, kasi yung pangit nga doon mga lods is, yung pag may gusto kang babayaran, magbibigay ka lang doon sa tao. So halimbawa kung may discount ka na 3%, pagdating mo naman sa CoinPage, pag sa CoinPage mo gagamitin yun, makaka-receive ka pa ng parang something 10% yung discount mo. Ganun, lalo pag sa load. Pag load yung bibilin mo, makaka-receive ka ng 10% rebate. So, pag pinasoy mo sa kanila, 3% yung mga discount mo, malaki yung parang ikaw pa yung pinagkakitaan nila. Yun yung sa mga red flags nila. Pagdating sa payout, sobrang too good to be true nila mga lods na mukhang hindi naman talaga kayang ma-survive sa pang long term na company kasi hindi kayang ma-survive nung source of income nila yung pagdating sa payout nila na ganun kalaki. So, ang mangyari dito is magiging kawawa lang din yung mga members nila. So, pag nakaipon na sila, yung posibilidad, hindi ko sinasabing ganito talaga yung mangyari. So, yung possible lang na mangyari na pwede nag-iipon lang sila tapos pag nakaipon na is babay na. So, yun, babay ka na. Wala na, sayang na yung pera mong nilagay mo dito. Lalo na pag nag-multiple accounts ka. Diba? Sayang. Yung pera mo napunta sa kanila, wala na. Wala ka namang mahabol na magtatago ng mga yan, mag-deactivate ng mga account yan. Wala na, mahirapan na humabol yung mga members dito, mga lods. At
yun, kung gusto mong mag-take ng risk sa ganitong business o platform, pag-isipan mong maigi kung talaga makakasurvive sila, or ikaw kung mag-invest ka man is yung kaya mo lang, mga lods. Yun, kaya para sa akin is hindi ko nire-recommend sa mga idol natin, mga lodi, itong Infinitypayb. Not recommended sa inyo, mga lods. So yun, at hanggang dito muna yung aking video, mga lods. Kita-kita lang tayo sa sunod na video. Please like the video bilang suporta, mga lods, at pakiclick na rin yung subscribe button and click the notification bell para ma-update ka sa aking mga future video. So yun, have a great day. Bye!